De, pero sabi mo kanina, dahil medyo malab na, ano na rin yung pagkasama niyo. Kasi kaya, pakiramdam ko. Kaya mo ginagawa yun. Opo. Yeah, pero nung pumunta kayo sa school, magka-holding hands kayo. Kahit may nararamdaman kang something sa kanya, pero nung dumating yung... Hindi po. Minsan po kapag ano, minsan inaalis ko na rin po talaga agad. Baka natyatyan po lang po na dumadaan yung kaya niya nasasabihin. Baka ayun talagang pumasok rin sa isip niya kaya lumala. Kaya baka rin siya nakipag-iwal. So lumalamlam na dahil may issue ka din sa kanya, nababawasan na yung damdamin mo. Nung brinake ka niya, ano ba yon? Relief? Yung, ay, brinake niya na ako, eh, pawala na rin naman. Anong naramdaman mo doon nung brinake ka ni Yelle? Una, marami pa rin po pumasok sa isip kasi. Kasi nung una po, kapag, nung mga taon po na yun, kapag nakikipaghiwalay po siya, hindi naman po kasi ako pumapayag kasi. Ah, maraming beses na ba siya nakipaghiwalay? Kasi ano po siya, parang maramdamin po. Kung kunyari, may magawa lang po akong onte o ano. Ayun po agad. Hiwalay agad na gusto? Oh. Ah, gano'n ka ba, Yelle? Kaya po, iniintindi ko na lang po. Parang umamin ka, natawa ka nung narinig mo. Parang, ay, oo nga, gano'n ako. Madami pala si Yelle. Opo. Mabilis po akong mainis sa kanya eh. Tapos mabilis kayo makipag-break. Opo. Huwag gano'n, ha? Joke lang. So, maraming beses nakipag-break, tapos hindi ka pumapayag. Hanggang isang beses, pumayag ka na. Nung nakipag-break siya, o wala ka na lang nagawa? Pumayag na rin po ako kasi gano'n na nga po. Iba na po yung naiisip ko rin or nararamdaman sa kanya. Mm. Na ano ko na rin po na wala na siyang time sa akin, yung mga effort, wala na po talaga. Mm. Anong naging yes, Yelle? May sasabihin? Ano po, sabi niya po na wala na po kong time sa kanya is kasi po working student po ako. So, nag-work po ako, gabi na po ako minsan nakaka-uwi. Then, di ko na po siya ma-chat-chat. Inaamin ko naman na mag-chat-chat siya, sobrang haba ng chat niya, parang laging long message. Tapos ang chat ko lang, ay, okay. Nag-chat-chat kayo ng instructor mo? Hindi po. Kasi di ba minsan yung mga assignment, di ba ini-email-email yan, nakakausap sila. Wala naman ganun. Hindi ka naman umabot sa may effort ka nang ginagawa para makita mo yung instructor mo o makausap siya. Wala naman. Wala po talaga. Okay. Doon lang sa school na makikita. Opo, parang ano lang po talaga yung nagagalingan lang po ako sa kanya magturo, ganun, pero wala po akong nararamdaman talaga. Kamusta ka nung hiniwalayan ki ni Yelle? Anong nangyari sa'yo? Malungkot po nung una. Tapos, tumalun ka na. Hanggang ngayon pa rin. Pero, wala, baka ganun na po talaga. Ano no? Tinanggap na lang po. Hanggang ngayon, malungkot ka pa rin? Dahil sa paghihwalay nyo? Hindi naman na po. Tanggap na po. Natanggap mo na. Ikaw, Yelle, kamusta ka nung naghihwalay kayo? Ako po is, naka-move on na po ako sa kanya. Pero hindi po ako naka-move on sa mga nangyari sa amin. Hindi ka pa nakaka-move on sa nangyari sa inyo? Apo, pero ano? Sa kanya po, fully healed na po. Pero yung, ang hirap po kasi i-let go ng 2 years and 4 months, ng ganun-ganun lang. Mahal ba si Nomer? Hindi na po. Kahiwalay kayong dalawa, syempre masakit, malungkot, nang hinayang, tapos ikaw sabi mo nga, hindi mo na pinaglalaban kung sa pakiramdam mo naman, eh ganun, magkakahiwalay din naman. Pero nung nagkahiwalay kayong dalawa, nasabi mo ba na, Sana hindi na lang naging kami. Hindi ko po yun pinagsisisihan na naging kami. Hindi ko po sinabi na hindi ko gusto na naging kami. Masaya po ako na naging part siya sa akin. Ayun lang po yung masakit po sa akin. Kasi sa sobrang tagal po, sa sobrang daming effort, dahil sa ganun lang, dahil sa decision ko lang, biglang nawala lahat. Sinisisi mo bang sarili mo? Opo, sinisisi ko po yung sarili ko sa minsan kasi po nagsisisi po ako, pero hindi ko na po mababalik yung ginawa ko. Pinanindigan ko na po yun. Nagsisisi ka kasi nang hinayang ka kasi mabait din naman si Nomer. Okay din naman siyang boyfriend. Opo, sobrang gentleman po na ano, walang palya. Hatid sundo sa bahay, hatid sundo sa school. Pagkain, recess, kahit di siya kumakain, sa akin binibigyan niyo pagkain. At saka bata pa sila noon, no? Diba? Imagine mo, bata pa siya, pero nakaramdam siya ng ganong saya. Dahil sa love, maganda din, masasabi mong maganda yung naging karanasan mo sa pag-ibig dahil kay Nomer. Opo, ako lang po yung may kasalanan noon. And aminado naman po ako. Hindi ko siya deserve. Hindi niya ako deserve. Don't say pero that. Mas... Huwag mo sasabihin yun. Huwag mo sasabihin hindi kanya deserve. May mga decision lang tayo minsan. Masasabi na, ay, sana hindi yun ang naging decision ko. Pero it doesn't make you a less deserving person. You're deserving ka.
Here's a super exciting reward just for you. Elevate your Kapamilya experience on YouTube and be a super Kapamilya now.